1, 2, 3, come on! Hello, good evening. Gawa tayo ng review sa lumpia roller na to. Binili ko sa Lazada. Nagtry ako gumawa ng Shanghai na chicken. Kaya lang parang ayaw ko ang kasi ganito gumawa ako ng chicken lumpia, chicken Shanghai lumpia. Ang ginawa ko ay 1/2 chicken na ground chicken, tapos with carrots, pamienta, magic sarap, yun lang ang tapos contain oyster sauce. Ito. Tapos gawin ko sana ito nung New Year, kaya lang napuyat ako kaya hindi ko ginawa ito. Kaya ngayon ko lang siya ginawa. Tapos nag-try ako ginamit ito. Kaya lang parang ayaw ko ang kinalabasan. Ito ang ginawa ko gamit ang roller. Ito siya, mataba siya pero hindi siya mahaba. Tapos ito ang ginawa ko na hindi ko ginamit ang roller. Mahaba siya. Ano ba ang mas maganda? Yung gamitin yung roller or kasi pwede natin gawing business. 10 pesos ang isang ganito kasi Shanghai siya. Pero pag yung vegetable 5 pesos ang isa. Kaya ano ba ang mas maganda? Naplat ako at siya ko boy hindi siya kayo naplat ako lagyan ng tubig para pang siya. Ay talaga ano bubuli ka kami hindi si bago na matutok may koke kami din sa makapap may pagdadagdag tanawali ka na tapos si kumaan ng pangulog si ang tao
Cici, cakap na lokal banyak terbulan sa balonan paut. Udah biar doi. Iya ko, boyok. Nandos. May bumili. Bisa buat si mau pesentunya, Kan? Ada balik lagi ke namin kami kayak perlu kan kami abad cellphone ang may kulit nila talong ba dyan kami sa ng panel hibot na ikaw, dan udah cuma terjadi cerita motor cowoknya itu gabung jenggar. COVID kasi Ay, aku cahaya si orang itu. oh ikaw sabi na we manururah ngay ta kasta ya makuha ano na ano Pagka din ako pantalon ng jacket. Magpapag-music kami may titika mo tumawag ako Julie sa abi na yung dati na wala may good ano ba ito kung cellphone daw si puro malobatan sa ikot gan Kaya ito. 1, 2, 3. Udah pus tu cak, awak itu hilang kan? Three stories ipakira at restaurant si balik sa Julia aking ganarumal na ito daw na for sa wala daw tama na ito chat ay yasi 25 lahat. Ito yung ginamit ko ang roller. Ano ba ang mas maganda? Yung gamitin ang roller or yung manual? Ito yung manual. Ano? Paki-comment na lang kung anong mas maganda. Yung manual or yung roller. Ito lang. Ginawa ko lang ito para iluto ko para sa amin lang muna. Pero pwedeng gawing business ito. Malaki ang commission dito. Kasi pag pag bumaba ang presyo ng gulay, gagawa na ako ng lumpia. Vegetable lumpia, tsaka Shanghai. Pero ang mahal ng karne ngayon, yung pork karne, 270 ang per kilo dito sa Kalinga. Kaya siguradong walang commission kasi ang mahal nga.
mamahalan ang mga customer pag mahal ang benta natin. Kaya ito, please comment kung anong suggestion niyo. Ito lang ang share natin. Salamat ng marami sa panonood ng mga video ko. Ito lang po. Hello, happy Sunday. Try natin iluto yung ginawa nating chicken Shanghai para matikman naman natin kung masarap, kung okay ang timpla natin bago natin ibenta. Kaya watch lang. Saran, malapit nang maluto ang Shanghai natin. Sarap. Ready na tong suka natin. Ito ang bagay sa panahon ngayon. Kasi ang lamig-lamig dito. Kaya kailangan natin ang maanghang para magpawis naman tayo ng konti kasi grabe lamig. Kaya tikman natin mamaya yung Shanghai natin. Luto na ang Shanghai natin. Tignan nyo, oh. Ito yung yung manual na ginawa kong Shanghai. Tapos ito yung gamit ko ang roller, yung dolmer. Ano ba ang mas maganda? Ano ba? Yung manual ba or yung roller? Gamit ako ng roller. Ito yung suka. Ito. Yung costing ko is bale 120 ang expense ko. Pero pag binenta ko ito, ang ko is half siya. Kasi pag binenta ko 250 less yung yung expense natin, malaki talaga ang tubo. Pero pag pwede naman gawin nyo lang ito para sa bahay nyo. Kung nag-crave ang pamilya nyo ng ganito, mas magandang gawa kayo kaysa bumili kayo. At least pwede nyong dagdagan ang ingredients niya, yung gusto nyong timpla. Kung gusto nyo ang maraming pamenta, kung gusto nyo ang maraming carrots at okra, patatas, potato, yun ang gawin nyo. Kasi pag bumili kayo, mahal talaga. Pero pag kayo ang gumawa, at least marami kayong gagawin na ganito. Ito lang ang natin. Tikman natin kung masarap. Masarap talaga. Ito lang. Try nyong gawin.
Masarap talaga siya. Babush.